po dito sa lungsod ng Dagupan sa mga barangay po. Hinikayat na magparehistro sa huling araw ng barangay at SK election voter registration. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nanawagan ng ilang barangay sa Dagupan City sa mga kabataan at kwalipikadong residente na magparehistro na ngayong Mayo 18 na itinakdang huling araw ng voter registration para sa 2026 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sa panayam ng IFM News Dagupan, sinabi ng mga opisyal ng mga barangay sa Dagupan City, partikular sa Barangay Binlok, na isinisiwalat kada sitio ang panghihikayat sa mga first time at SK voters, gayon din ang iba pang barangay na makahabol bago magsara ang registration period ng COMELEC. Na-advise po namin sila ni Kayat na sila mismo ang magbibigay informasyon sa mga kabarangay po namin, bawat sitio po na handle din po nila. Ito yung pagkakataon na pagdating po ng halalan is makapagpili po sila ng bagong opisyal. No? Ayon sa COMELEC, mula na makapagsimula ang voters registration sa isang mall sa Dagupan City noong Mayo 12, nakapagtala sila ng pagtaas ng bilang ng mga registrants na umaabot sa humigit kumulang 100 katao kada araw. Samantala, nagpaalala rin ng ahensya sa mga aplikante na maaga magparehistro sa COMELEC office ngayong araw, alas 8 ng umaga, para hindi maabutan ng pagsasara ng registration system mamayang alas 5 ng hapon. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tata, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.